Po, bagwis! Hindi talagang makakita yung pugad. Oh. Ayan mga kasinag, ayan si bagwis oh. Ayan oh, ayan! Ayan na! Ayan na oh! Oh! Bagwis! Oh, si bagwis nga mga kasinag! Paano yun mga kasinag? Uuwi na ako. Iniwan tayo ni bagwis. Oh. Wala na. Ito ang pagsubok mga kasinag sa parakupra. Mga kasinag, magandang hapon. Yung kinukupra ko pala mga kasinag, ayan na oh. Ayan. Kaninang umaga napakainit, pero ngayong hapon mga kasinag umulan. O yan ang nangyari. Nabasa. Pati itong binibilad ko dito mga kasinag na wala ng bao. Ayan oh, basa pa rin. Malas tignan pag binibinas-binas nga naman tayo mga kasinag. Yung nandun sa taas na ibinalad ko, hindi na namin na itaob. Laging inulan ng mga kasinag. Lahat pala ito mga kasinag, yung kinupra ko ito nasa 1,500 na piraso. May sobra naman, ilang piraso lang naman. Kaya 1,500 lahat yan. Kasama yun nandun sa taas. Tignan nyo mga kasinag, hindi ko na itaob yun nandun sa taas. Ito lang mahirap dito mga kasinag pag aahon dito. Kasi wala mang ibang shortcut na daanan dito kundi dito sa lugar lang na ito. Kamanghina din umakyat. Tingnan nyo naman oh. Ayan ang mga kasinag yung binilad ko kanina. Ayan na oh. Hindi ko na naitaob kanina kasi biglaan yung ulan mga kasinag. Ang lakas. Ayan, may mga laman na tubig. Kaya dito sa lugar na ito mga kasinag, napakaswerte. Kada magkukupra ako, laging inuulan. Hindi ko pa natsimpuhan na magkupra ditong hindi umulan. Kahit anong tindi ng init ng panahon, laging inuulan mga kasinag. Hindi ko alam kung bakit. Ngayon, itataob ko muna ito mga kasinag. Lahat ng yan. Tapos, yung doon sa baba, kung kaya kong lukatin yung tagkalan ng bao, aalis na natin. Ngayon, itataob ko muna ito. Update ko lang kay may mga kasinag ha. Itaob ko muna yung ano na yan, lahat yan, para bukas ititikaya ko lang uli pag ibibilad na natin. Natubigan pa oh. Imbis na ibilad ko na sana kaninang kalahating araw, bumalik uli sa dati kasi nga natubigan. Pataubin natin para yung mga tubig bukas na lang uli natin itikayain mga kasinag. Mga kasinag, baba na tayo. Ayan oh, makikita nyo oh. Ayan. Natapos ko nang itaob lahat. Yung sa baba mga kasinag, try ko kung pwede ng tagkalan ng bao. Dala ko na yung lukatan, lugkaan kung tawagin. Testingin natin mga kasinag kung pwede ng alisan ng bao yung nando sa baba. Kasi yung iba dun, kahapon, half day kong naibilad. Baka yung iba ay pwede naman, kaya utay-utay na natin mga kasinag. Subukan natin kung pwede ng tagkalan ng bao. Try natin mga kasinag. Pwede na. Utay-utayin ko na ito mga kasinag.
Yan yung lugar mga kasinag. Pag nagtatagkal kayo ng ganito sa bao, ganito rin ba ang gamit nyo? Yung lukatan kung tawagin dito. Ito ang pagsubok mga kasinag sa parakupra. Pagka ganitong ulan init. Pero kung nagawa ako ng kuprahan mga kasinag, relax man lang sana. Kaso hindi man ako nagawa ng kuprahan kasi maabala lalo ako. Pero ang nangyari ngayon, halos pares din lang. Kasi hindi man init ng tultul, para ulan din lang. Matagka lang sa bao itong mga kasinag, madali-dali lang ibilad dito. Yun lang ang mahirap-hirap na trabaho pa dito, ang pag-alis nito sa bao. Mamaya pala mga kasinag, pag uwi ko, update ko kay Bagwis kung nandyan. Tingnan natin. Kaninang umaga kasi umuwi yun. Pinakain ko ng manok. Kinatayan ko kasi ng manok yung nakaraan ng araw mga kasinag. Yung tira nilagay ko dun sa rep. Siyang ipinakain ko kanina. Kasarapan ng mga kasinag, kadulasang tagkalan ng bao. Yung iba kasi pag nasubrahan ng bilad, makunat alsa ng bao. Pero ito hindi gaano, katamtaman lang. Kaya mga kasinag gumagamit, langgam. Grabe langgam. Ito langgam na pula pa man din. Sakit. Sakit mga agat mga kasinag yung ganyan langgam. Ayan nakita nyo yan? Yung pulang langgam. Ayan, ang dami Sakit mga agat. Alastik na yung mga kasinag. Binatan ako ng pulang langgam. Daming kakagatin ng langgam. Ako pa ang kinagat. Nakatago kasi yung mga langgam na pula mga kasinag dun sa niyog na nakataob. Kinakain nila yung laman. Magaganda magkupra ngayon mga kasinag kasi mahal ang kupra ngayon dito. Ang tinatawag na resikada ay 38. Tapos yung semi resikada ay 30. Yung semi resikada mga kasinag, kahit medyo hilaw-hilaw pa, pwede mo nang ipisar yun. Yun ang 30 ang presyo. Pag tunay na resikada talaga, dapat kailangan lutong-luto. 38 ang presyo. Kaya pag uminit ng maganda, baka ipisar ko ito resikada. Pero pag hindi uminit ng maganda mga kasinag at may mga hilaw pa, semi resikada lang tayo. 30 ang presyo.
Itong kinukupra ko na ito, hindi naman ito bababa mga kasinag ng 400 kilos. 400 kilos. Sabihin natin na 30 ang presyo. Magkano rin ito mga kasinag? 12,000. 12,000 din ang makakapirahan itong kinukupra ko na ito na 1,500 na buo. Pero itong kinupra ko na ito mga kasinag, hindi naman sa akin to. Hati kami dito ng may-ari. Yung kasi ang laban namin dito, hatian. Sa akin lahat ng trabaho, hati kami. Yung kasi ang labanan dito sa amin. May mga kasinag update ko kay Bagwis. Banatan ko muna ito. Para matapos na ito mga kasinag. Pagkaswerte ka naman mga kasinag. Habang naglulukat ako umulan. Ayan may sikat naman ang araw mga kasinag, umuulan. Bihira yan. Siniswerte talaga ako ngayon mga kasinag. Sa susunod talaga kailangan ko nang gumawa ng lutuan. Ayusin ko na talaga yung lutuan dun. Hirap pagka ganito, ulan, init. Ang dagat namin ngayon mga kasinag, uhibas kung mapapansin nyo. Diba? Ang laki ng hibas ngayon. Ayan. Hulaw. Kailangan maghulaw mga kasinag. Para makapaglukat-lukat ako, matapos ko man lang yung kahit kalahati nito. Mga kasinag, si Bagwis. Mga kasinag, ayan si Bagwis Bagwis! Ayan mga kasinag, si Bagwis Ayan lumilipad na pala ng ganyang kataas yan. Bagwis! Nag-aaral na siya maglipad ng ganyang kataas Bagwis! Tingnan nyo mga kasinag si Bagwis talaga. Ayun na. Saan na pupunta yun? Sa totoo lang mga kasinag, first time ko makita si Bagwis nang lumipad ng ganong kataas. Yung nakalutang siya sa ere. Dito pumunta sa lugar na ito. Tingnan natin dyan sa may dulo ng rawis. Totoo talaga ako mga kasinag, hindi ko akalain. Sana makita ako dito mga kasinag si Bagwis na lumilipad pa rin. Kanina kasi mga kasinag, habang tinuturo ko sa inyo, nalubat yung GoPro natin. Hindi ko alam pati kung nakita dito sa camera. Malayo na talaga nararating ni Bagwis mga kasinag. Gawa ng ganyan nga Ang lupit na niyang lumipad. Nakakalutang na siya sa ere. Ito yung dating teritoryo ni Bagwis mga kasinag. Itong lugar na ito. Ayan. Dito lumipad sa lugar na ito. Tingnan natin dyan sa may dulo ng rawis. Baka andyan mga kasinag si Bagwis. Medyo masukal na dito. Baka nandun sa dagat si Bagwis. Hibas kasi ang dagat ngayon mga kasinag. Kaya siguro natuwa si Bagwis maglipad. Bababa tayo dito. Tabi tayo po, nuno po. Saan kaya si Bagwis? Wala.
Dito ko kanina nakita mga kasinag eh. Papunta sa lugar na ito si Bagwis kanina mga kasinag. Hindi ako magkakamali. Sure ako mga kasinag. Si Bagwis yun. Kasi yung huni niya. Kabisadong kabisado ko ang huni ni Bagwis. Ayan mga kasinag. Ayan si Bagwis oh. Ayan oh. Ayan. Ayan na. Ayan na oh. Oh. Bagwis. Oh si Bagwis ka mga kasinag. Nakakatuwa naman. Tuwan-tuwa talaga ako mga kasinag. Kasi first time ko makita si Bagwis nang lumipad ng ganon. Bagwis! Baka may kasama yan dito. Uy, Jesus mercy po. Gumuguhit ang kidlat. Baka may kasama nga yan dito mga kasinag. Kaya siguro dito nagpipermihan si Bagwis. Saan ka pupunta? Ha? Saan ka pupunta? Asan yung kasama mo? May kinakasama ka na dito? Ha, Bagwis? Nakakatuwa naman mga kasinag. Sabi ko na hindi talaga ako nagkamali mga kasinag. Alam ko talaga si Bagwis yun. Yung pakalipad niya doon ang nagtatlong ikot siya. 3 o 2 ikot yun. Tapos humuhuni siya. Na anuhan ko na si Bagwis talaga yung mga kasinag. First time ko makita si Bagwis nang lumipad ng ganun mga kasinag. Yung nakalutang siya sa ere. First time ko talagang makita. Kasi hindi ko na naman nababantayin ito si Bagwis mga kasinag. Lagi nga tayong busy. Hindi ko akalain na ganyan na palang ano ni Bagwis mga kasinag, yung kanyang skills. Tingnan natin ba may lumilipad ditong kaparehas niya. Kasi yung partner niya dati mga kasinag dito rin sa lugar na ito. Dito ko rin namamataan noon. Dito ko rin nakita sa lugar dyan. Siguro dito nga ang tagpuan nila ni Bagwis. Ayun, ang ganda naman ng lugar na ito mga kasinag. Kung mapapansin nyo ando si Bagwis oh. Abang-abangan natin mga kasinag. Baka may dumating na kapares niya. Abangan natin. Mailap kasi yung dating naging partner niya. Yung kasama-sama niya dati mailap. Halos ayaw magpalapit. O yan na si Bagwis oh. Bagwis! Sige lipad ka lang. Taasan mo pa. Ayan na oh. Ayan, ang galing. Ang galing naman. Kakatuwa talaga si Bagwis mga kasinag. Sige na, maghanap ka ng pagkain mo. Kaninang umaga mga kasinag, yan si Bagwis, pinakain ko yan ng karning manok. Kaya wag po kayo mag-alala, busog na busog yan. Asan yung kinakasama mo? Andito ba? Pakita mo ka sa akin. Sige na, puntahan mo. Abang-abangan ko mga kasinag. Baka andito na yung kinakasama niyan. Alamin natin. Layo kasi ni Bagwis mga kasinag oh. Pare ko mga kasinag, maririnig niya naman yung huni niya. Alam ko na kabisadong kabisado niyo ang huni ni Bagwis. Andun siya mga kasinag sa itaas ng niyog. Abang-abangan natin mga kasinag, baka sakali na may dumating dito na partner niya. Alamin natin. May lumilipad dun, mataas oh. Ano kaya yun? Ibang ibon. Malayo pati mga kasinag, malayo. Abangan natin ha. Bagwis! Saan ang punta mo? Ha? Saan ka pupunta? Hindi ko alam kung saan pupunta ito. Sa sobrang tuwa ko mga kasinag, iniwanan ko pati yung ginagawa ko dun. Nakatakbo talaga ako papunta dito.
Kasi first time ko ba naman na makita si Bagwis na lumilipad sa iri ng ganun. Kaya natuwa talaga ako. Nag-aambo na oh. Mga kasinag, update ko muna pala kayo sa dagat namin. Ayan oh, oh di ba? Ayan. Oh. Okay, di ba ang ganda mga kasinag? Hindi pa rin umaalis si Bagwis mga kasinag. Andiyan pa rin sa taas. Ayan na oh, ayan na mga kasinag oh. Ayan si Bagwis oh, lumipad na ulit. Ayun. Ayan na. Ayan oh. Nakalutang na siya sa iri oh. Ayan oh, ang galing. Ang galing naman mga kasinag oh. Okay. Oh, ang layo na. Saan ka na pupunta? Iniwanan tayo. Iniwanan tayo mga kasinag. Balik tayo, balik. Ayun, ayun. Ayun pa rin si Bagwis. Ayun oh. Ayun, lumilipad oh. Palutang-lutang pa rin siya sa iri. Hindi pa umalis. Andito lang mga kasinag. Andito lang. Asa na? Nawala. Bagwis! Bagwis! Wala na. Iniwan tayo. Bagwis! Wala na mga kasinag. Iniwan tayo ni Bagwis. Dito ko nakita oh, sa may dulo dito. Mana yun mga kasinag. Uuwi na tayo nito pagka ganito. Aabangan ko pa naman sana kung darating yung partner niya. Uy, Jesus Marcy po. Gumuguhit ang kidlat mga kasinag. Wala. Yan. Yun, Jesus Marcy po. Pasensya na kayo mga kasinag kung malabo ang pakakuha ko kay Bagwis ha. Kung medyo hindi nyo nakita. Malayo kasi. Ay, Jesus Marcy po. May nakadapo sa niyog oh. Tingnan natin mga kasinag. Si Bagwis ba yun? Nasa malaking puno ng niyog na yun. Wala na oh. Kanina dito lumilipad si Bagwis eh. O ngayon wala na mga kasinag. Hindi na natin makita kung nasaan na. Galit yata si King Sus. Ang ingay ng langit. Wala na talaga. Wala, iniwanan na tayo ni Bagwis. Paano yun mga kasinag? Uuwi na ako. Iniwan tayo ni Bagwis. Wala na. Wala, hindi ko alam mga kasinag kung saan pupunta yun. Kasi pupunta na sa lugar doon na yun. Iniikot naman ako doon, malayo na. Hayaan natin mga kasinag. Huwag na natin istorbuhin. Baka inaantay nun yung kasama niya. Naistorbo ko pa. Machichimpuhan din natin yung mga kasinag sa masusunod na araw. Machichimpuhan natin yun. May humuni. Narinig yung huni ni Bagwis. Narinig ko dito mga kasinag. Narinig ko dito sa lugar dito yung huni ni Bagwis. Diyan oh. Sa taas dyan, humuni dyan.
Wala. Ikot tayo mga kasinag, baka nandun sa may unahan. Baka dito si Bagwis. Wala. Oh. Andun. Ayun mga kasinag. Andiyan sa taas ng niyog na yan oh. Andiyan si Bagwis. Andiyan sa taas na yun. Parang may pugad. Ang laking pugad nun oh. Parang may malaking pugad pa kasi nagsa taas ng niyog na yun. Oo. Bagwis! Bagwis! Parang pugad ngayon oh. Imposible naman na pugad ni Bagwis yan. Ang laki nga oh. Ang laki nga ng pugad mga kasinag. Baka sa uwak yun. Baka nga sa uwak mga kasinag. Kasi laging galit siguro ang uwak kay Bagwis. Gawa ng andyan yung pugad ng uwak oh. Sa itaas ng niyog na yun. Oh, dinapuan pa ni Bagwis. Oh, andyan si Bagwis mga kasinag sa itaas ng niyog na yan. Pero walang uwak ay oh. Wala naman lumilipad na uwak. Pugad talaga yung mga kasinag oh. Yung nasa itaas ng niyog na yun oh. Hindi ako nagkakamali. Kasi nung kinawit ko dati yan, may namugad na rin dyan. Hindi ko lang alam kung ano. Kasi mataas mga kasinag, hindi man natin maakyat yan. Nandiyan si Bagwis. Bagwis! Bagwis! Wala. Hindi yata ako nakikita ni Bagwis mga kasinag. Kasi yung huni niya eh. Bahagya lang yung huni niya. Tingnan natin. Saan ba nakadapo yan si Bagwis? Sabi tayo po. Nuno po. Ayan yung si Bagwis mga kasinag oh. Ayun oh. Ang laki talaga ng pugad. Oh. Ba, kay Bagwis nga yung pugad na yan. Ang laki talaga oh. Yung pugad pati mga kasinag, ano siya oh. Para siyang mga kahoy. Wala mang ibang ibon dyan ay oh. Sabi tayo po nuno po.
Alamin daw natin mga kasinag. Para tayo makaakyat sa may lugar na yan. Baka kay bagwis nga ano. Pero sabi ni Doc Nelson mga kasinag, ano daw si bagwis tawag nito, lalaki. Ang laki talaga ng pugad sa itaas ng niyog na yan Bagwis! Ayun si Bagwis mga kasinag. Kita nyo ba? Ayun sa itaas ng niyog. Yan, tignan natin. Yan, tignan natin kung anong gagawin ni Bagwis. Kung pupuntahan niya yung may malaking pugad na yan. Bagwis! Kaninong pugad yan? Ha? Kung kay Bagwis yung pugad na yun mga kasinag, pupuntahan niya, ano yan, tawag nito, lulugmukan kung sa kanya yun. Hindi naman yata kay Bagwis yan. Pero ang laki talaga mga kasinag, nakikita ko ano siya, gawa sa mga kahoy. Ayun pero walang lumipad na ibon yung pagpunta dyan ni Bagwis, walang lumipad na ibon. Tingnan nga natin. Itong likod ko kasi na mga kasinag, ano yan, puno ng baliti. Yung nasa likuran ko na yan, yung malaking puno na yan, ano po yan, puno ng baliti. Tingnan natin kung makaakyat tayo. Laki talaga ng pugad Pagkupra ko kasi mga kasinag, hindi ko naman kinawitan yung niyog na ito. Gawa nga talaga sa gawa sa mga kahoy-kahoy. May daanan kaya ako dito. Naku, bulas pa. Tayo po, nuno po. Tayo po, nuno po. Oh my God. Ay, dito. Narating natin. Ayan mga kasinag, sinasabi ko. Kita ba? Ayan si Bagwis ayun. Ayan yung pugad gawa sa kahoy. Andito na tayo sa taas. Po, Bagwis! Hindi talagang makakita yung pugad. Narangan pa dito ng 2 buong nyug. Mataas kasi itong nyug na ito mga kasinag. Napakataas. Hirap akyatin yan. Hayaan natin yan. Kung kay Bagwis man ito, napakaganda. Kasi nagsusulong niyog ito mga kasinag napakahirap akyatin, abutin ng mga kabataan kung kay Bagwis yan. Pero kung sa uwak naman ito mga kasinag, ay hindi kay Bagwis ito.
Dito tayo daan sa kabila. Hindi tayo po. Bagwis! Andiyan ka lang pala. Paano Bagwis? Uwi na ako. Lumipad na yata. Ay, nandyan pa. Kala ko lumipad na. Andyan pa pala. Pagod din ako mga kasinag. Ayang pugad din mga kasinag. Anahin ko yan, tawag nito. Lagi nating i-check. Ay, i-check yung ano. Re-reparuhin. Alamin natin. Baka sa kaparihan ni Bagwis yan. Baka dyan sila nagpupugad. Alamin natin mga kasinag. Good news yun mga kasinag pagka ganun. Nakakuha na si Bagwis ng partner. Tapos dito pa sila nangitlog. Dito sila nagparami. Kung dyan mas sila namugad sa itaas na yan, mas safe sila dyan. Kasi lalo kung mababantayan, hindi sila, uy, hindi sila magagalaw pag andyan sila. Ayan mga kasinag, uwi na tayo. Na-update ko na kay Bagwis. Iniwanan ko nga si Bagwis mga kasinag. Andun taas pa rin ng niyog. Sige kayang kulog at kidlat mga kasinag. Kaya sa lahat ng ating mga viewers, subscribers, maraming salamat po. Shoutout pala kay Idol ko Pinuhan, Mr. Kinsander Japan, Mr. Billy Galang, Mr. Domingo Sandico, Kabalika TV, Rex TV. Shoutout po sa inyo. Alejandro Curacha Damaster. Shoutout sa inyo idol. Hanggang dito lang mga kasinag. At sige ang kulog at kidlat. Bye bye.